Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kung karoyag mo sinjo ang mahinhin yan simple. Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kung karoyag mo sinjo ang mainom impe. Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka taga San Jose. Kay dire sira, Jose. Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kay bas kay langat to sa Pangilala Beach, nga sa Tandang Beach. Na ano pa? Halakit! Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kay oras sa nira trabaho, dire sira na pore. Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kung karoyag mo sinjo ang adiri maarte. Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kung hanap mo jowa nga maubayan niyo si. Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kung karoyag mo sinjo ang adiri korne. Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kay mamanong ka, mayaman ka man o pobre. Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kaya dito mo ibabatayan ang ginsusugad nga. Ta, ikaw ba'y imbis ang bagaw niya? Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kung karoy mo magkajowa, nga diri ba kay babae? Mga tambay lang kami, sawa sa babae. May mga babaeng manluloko, piniperahan lang kami. Magmahal ka ng taga San Jose! Magmahal ka ng taga San Jose. Kay magkajowa ka nga taga San Jose, dire ka magsisisi. Pero kay nano, nagkajowa mag taga San Jose sa Barangay S. Nagsisiak kay duhangay ang kami. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. At kirot na mawawala king damdamin. Ayaw na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Shoutout nga
nga pala kay Amo Chabi. Shoutout nga pala kay Ate Bernadette de la Cruz. Shoutout pala kay Norbin Lapido. Shoutout nga pala kay Ate Ginina, ay Katernar at kay Ate Cindy. Shoutout nga pala sa family Balada at family Sibulo. Shoutout nga rin pala dyan kay Ma'am Batunila. Shoutout nga pala kay Sir Rod de Gia, Ma'am Saldigama, Kiyami Dapulag, Ma'am Aika Silubyo, Myron Tordesilia, at please subscribe sa Mix Vlog TV. At shoutout din kay Rosemary Rubiato, kay CB Henry III, kay Jasmine Barcinas, Jisoo Yakim, Lawrence Tirado, kay Ma'am Laika Kiligol, kay Laika Guardiano ng San Jose, 16 Alta, at kay Ara at Ate Ara Aklaw, at kay Kuya Dunay Ariel Aklaw, at sa Par Gaming 2.0, kay Edmond Gripal, Dan Lloyd Asim, kay Jim Adrian Balading, kay Kevin Kilikol. At saka, pasubscribe din po ng YouTube channel ni Wilson Dulim, saka Dalagit TV, Team Kabalat, Team Libakers, at sa Solid Hashtag. Yan. Salamat mga man. Mga pan, salamat sa panonood!